Magandang umaga, Davao, Mindanao, Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran. Ngunit bago tayo magsimula, bigyan mo ko ng pabor na pindutin iyon tulad ng buton. Ibahagi ang video na ito at mag-subscribe sa channel na ito upang mabigyan ka ng higit pang nilalaman tulad nito. Ito si Merasol Sibayan Cacho, ang iyong tagapagbalita. Mga ulo ng balita. Ulat panahon. Malamang na maging bagyo si Karina. Ang pinahusay na habagat ay nag-trigger ng pag-ulan. Balitang lokal. Kinansila ng Davao City Hall ang flag raising noong Lunes. DENR, Davao, ang mga korales ay umunlad sa gitna ng paggawa ng tulay ng Davao Samal. Ang mga progresong grupo ay nagbigay sa PBBM ng isang grado ng kabiguan. BP Sara, Bongo, laktawan ang suna ni Marcos. Pambansang balita. Raymond, si Jonas ay nagbigay kay Marcos ng mataas na marka. Pinaricall ng PNP ang 75 pulis na nakatalaga para sa proteksyon ni Sara Duterte. Balitang pandaigdig. Si Harris ay nakakakuha ng isang pangarap na simula, ngunit ang gawain sa hinaharap ay napakalaki. Ang Hamas at Fatah ay pumirma ng kasunduan sa Beijing na nagtatapos sa kanilang dibisyon, sabi ng China. Balitang aliwan. Eksklusibo. Binigyan ni Beyonce ng pahintulot si Kamala Harris na gamitin ang kanyang kantang Freedom para sa kanyang kampanya sa pagka-pangulo. Ang The Simpsons ay muling nakakakuha ng kredito para paghula sa pelikula ng Amerika. Balitang pampalakasan. Ang Olympic Games ay nahaharap sa isang natatanging hanay ng mga potensyal na banta sa seguridad sa Paris. Sinabi ng mga organizer na magiging ligtas ang lahat. Kinumpirma ni Heidi Murray na magre-retiro na siya pagkatapos ng Paris Olympics. Mga tampok na kwento. Ang pinakamagandang litson ng Cebu. Pinakamahusay na barbecue sa Texas. Balita sa tabi-tabi. Trivia. Ano ang isang tambasakan? Balita sa panahon.
Malamang na maging bagyo si Karina. Ang pinahusay na habagat ay nag-trigger ng pag-ulan. Lumakas ang severe tropical storm Karina na may maximum sustained winds na umabot sa 110 km per hour at pagbugsong aabot sa 135 km per hour at inaasahang maging bagyo ayon sa Pag-asa. Lokal na balita. Kinansila ng Davao City Hall ang flag raising noong Lunes. Kinansila ng pamahalaang lungsod ng Davao ang kanilang lingguhang flag raising ceremony noong Lunes ng umaga, June 22, 2024, sa City Hall Drive. Dahil sa masamang panahon, partikular na ang ambon, ayon kay Melody C. Herrera, Officer in Charge ng Human Resource, tanggapan ng pamamahala, iniulat ng City Disaster Risk Reduction Management Office, CDRRMO, ang maulap na papawirin na may posibilidad na magkaroon ng isolated thunderstorm sa Davao City. Sa parehong araw, nakatagdang ipahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang ikatlong State of the Nation Address, SONA, sa ganap na alas 4 ng hapon, kung saan tatalakayin niya ang pagsisikap ng kanyang administrasyon na maiangat ang buhay ng mga Pilipino at tugunan ang iba't ibang suliraning panlipunan. Inanunsyo ni Vice President Sara Duterte na hindi siya dadalo sa SONA at itinalaga ang sarili bilang itinalagang survivor. Nananatili sa Bohol upang makiramay sa mga Boholano matapos ang pagkamatay ng kanilang vice governor. Binigyang diin niya ang mensahe ng pag-asa at pagtutulungan para sa pag-unlad ng bansa. Dati, noong July 19, nagbitiw bilang Education Secretary. Sa controversial, na ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Marcos, kung saan ang una ay may udyok sa kanya na magbitiw at ang huli ay inakusahan siyang bilang isang drug addict. At pinupuna ang pagtutulak ng kanyang administrasyon para sa charter chain. DNR Davao, ang mga Colares ay umuunlad sa gitna ng paggawa ng tulay ng Davao Samal. Ibinunyag ng isang opisyal ng Department of Environment and Natural Resources Davao Region, DNR Davao, na sa kabila ng konstruksyon ng Samal Island Davao City Connector is IDC, namumuhay pa rin ang mga Corales sa lugar. Abogado Maria, sinabi ni Mercedes V. Dumagan, DNR Davao Regional Director sa Kapihan sa Bagong Pilipinas noong July 16, 2024 na ilang corals ang apektado. Ngunit ang kabuuang desisyon ng mga corals ay mahirap na. Binigyang diin ni Dumagan ang posibilidad ng coral rehabilitation bilang kinakailangang mitigating measure ng Department of Public Works and Highways, DPWH, at binigyang diin ang patuloy na water assessment at koordinasyon ng multi-party monitoring team, MMT. Ibinahagi ni Dumagan na ang underwater assessment ay isinagawa ng konserbasyon
and Development Division at Panabo City Environment and Natural Resources Office, Panabo Senro. Sa isang press conference noong July 10, 2024, sinabi ng DPWH na walang coral reef ang naapektuhan at binalak na maglagay ng dust curtain at artificial reef. Gayunpaman, tinutulan ng Sustainable Davao Movement, SDM, ang mga pag-aangkin na ito na nagsasaad na ang mga aktibidad bago ang konstruksyon ay naapektuhan na sa mga makabuluhang corals. Kabilang ang hindi mapalitang Centennial Table corals at binigyang diin ang pangmatagalang komplikado ng coral restoration at ang epekto nito sa mga lokal na kabuhayan ng mga mangingisda. Ang mga progresibong grupo ay nagbibigay sa PBBM ng isang grado ng kabiguan. Si Ralph Sisay, Regional Director ng Bayan Muna Party List, ay pinuna ang pagganap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa nakaraang taon bilang bigo na binanggit ang hindi natupad na mga pangako sa kampanya at ang pagpapatuloy ng mga mapanupil na patakaran mula sa Administrasyong Duterte. Kabilang ang red tagging, sa pilitang pagkawala at extrajudicial killings. Si Sisay at iba pang progresibong grupo, kabilang ang Anak Bayan, Kabataan Party List at Gabriela Party List ay nagsasagawa ng protesta sa Freedom Park, Rojas Avenue noong July 22, 2024 na humiling ng hustisya para sa mga biktima at idiin ang kanilang patuloy na pagtutol sa administrasyon hanggang sa maaksyonan ang kanilang mga isyu. Ang protesta na umani ng humigit kumulang 50 kalahok ay nagtampok ng mga placard na nagsusulong ng kalayaan sa akademiko, karapatang pantao at mas mabuting edukasyon habang tinututulan ang Public Utility Vehicle Modernization Program at ang Davao Bus Project. Simbolong pinunit ng mga pinuno ang mga larawan ni Marcos, Vice Presidente Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte upang ipakita ang kanilang kawalang kasiyahan sa mga patakaran ng kasulukuyang administrasyon. Sa kabila ng mga pangako ng abot-kayang bigas at pagpapahusay sa edukasyon, ang mga nagprotesta tulad ni Harvey Lau mula sa Kabataan Party List at Ros Hayahay mula sa Gabriela Southern Mindanao ay nagpahayag ng pagkadismaya sa kawalan ng pag-unlad at suporta ng gobyerno para sa sektor ng edukasyon at ang kabuhayan ng mga lokal na jeepney driver. Iniulat ng Davao City Police Office na sa pangkalahatan ay mapayapa ang protesta. VP Sara Bongo laktawan ang suna ni Marcos. Ayon sa Valiente News, inihayag ng opisina ni Vice President Sara Duterte na hindi siya manunood ng SONA sa TV o online dahil nasa Bohol siya para dumalo sa burol ni Vice Governor Junicio Victor Baletti na pumanaw noong July 17 at para iangat ang lokal na komunidad. Binigyang diin ni Duterte ang kahalagahan ng pagtutulungan at pagsisikap na muling pagtatayo ng bayan at piniling gugulin ang araw ng Bohol sa paghahatid ng mensahe ng pag-asa. Dati, idiniklara ni Duterte ang kanyang sarili bilang designated survivor
at nagbitiw bilang Education Secretary na ibinibigay ang posisyon kay dating Senador Sonny Angara noong July 18. Samantala, si Senador Bongo ay nagpost ng isang video na sumasailalim sa isang medical check-up upang matiyak ang kanyang pagiging angkop para sa patuloy na serbisyo publiko. Dumalo siya sa ikatlong sesyon ng 19th Congress. Inulit ang kanyang suporta sa Administrasyong Marcos na itinampok ang mga nagawa nito sa ikatlong sona ng Pangulo sa Batasang Pambansa. Balitang Pambansa. Raymond, si Jonas ay nagbigay kay Marcos ng mataas na marka. Pinuri ni na Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia at Mandawi City Mayor Jonas Cortez ang ikatlong Sona of the Nation Address State of the Nation Address Sona ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa pagiging angkop nito sa mga isyu ng lokal na pamahalaan, partikular na ang mga plano para sa super health centers at mga proyekto sa patubig. Gayunpaman, pinuna ng mga propesor sa agham pampolitika na sina Nino Olaivar at Ryan Dave Rayla ang suna na hindi pagtugon sa mga alalahanin sa ekonomiya tulad ng inflation at pagbaba ng purchasing power, habang kinukwestiyon din kung ang mga nagawa ng administrasyon ay makabuluhang nagpabuti sa antas ng pamumuhay ng mga Pilipino. Sa kabaligtaran, ang ilang mga mamamayan at grupo ay nagpahayag ng magkakaibang mga reaksyon, kung saan ang isang senior citizen ay nagbigay sa sona ng 8 sa bawat 10 para sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga matatanda at mga taong may kapansanan, habang ang iba ay tinatampok ang hindi naabot na mga inaasahan, tulad ng mataas na presyo ng bigas. Nagsagawa ng rally ang mga progresibong grupo sa Cebu na nananawagan para sa iba't ibang reforma, kabilang ang pagbuwag sa charter chains, mas magandang oportunidad sa trabaho, pagpapahinto sa jeepney phase out, at mas mahigit na regulasyon sa langis. Pinuna rin nila ang nakikitang lumalaking agwat sa pagitan ni Marcos at Vice Presidente Sara Duterte at ang mga patakaran ng administrasyon pumapabor sa pagpasok ng mga dayuhang negosyo. Pinaricall ng PNP ang 75 pulis na nakatalaga para sa proteksyon ni Sara Duterte. Inanunsyo ni Vice President Sara Duterte noong July 23, 2024 na pinaricall ng Philippine National Police PNP ang 75 police personnel na itinalaga para sa kanyang proteksyon, kasunod ng utos na inilabas ng Office of the Chief PNP. Tiniyak ni Duterte sa publiko na hindi ito makakaapekto sa kanyang mga tungkulin at nagpahayag ng pag-asa na ang hakbang na ito ay hahantong sa pagbawas sa paglaganap ng droga at mga kriminal na aktibidad. Ipinaliwanag ni PNP Chief General Romel Marvel na ang muling pagtatalaga ng humigit kumulang 300 PSPG personnel, kabilang ang mga nagpoprotekta kay Duterte, ay bahagi ng mas malawak na pagsisikap na paataasin ang pasensya ng pulisya sa mga lansangan, lalo na sa National Capital Region NCR. Kasama rin sa desisyong ito ang muling pagtatalaga ng mga tauhan ng seguridad para sa iba pang
mga protektado, kabilang ang mga retiradong general. Kasunod ito ng pagbibitiw kamakailan ni Duterte sa kaniyang mga posisyon bilang kalihim ng Department of Education at Vice Chairperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict at ang kanyang pagkawala sa State of the Nation address kamakailan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Balita sa ibayong dagat. Si Harris ay nakakakuha ng isang pangarap na simula, ngunit ang gawain sa hinaharap ay napakalaki. Si Vice Presidente Kamala Harris na nakuha ang Democratic nomination at pinasigla ang base ng partido ay nahaharap sa isang malaking hamon habang sinisimulan niya ang isang kampanya laban sa Republican nominee na si Donald Trump. Sa kabila ng isang malakas na simula, kabilang ang isang pinag-isang talumpati at mataas na profile na mga pampublikong kaganapan, dapat na ngayong i-navigate ni Harris ang buong saklaw ng mga inaasahang pag-atake ni Trump sa isang napaka-unpredictable na panahon ng halalan. Ang Hamas at Fatah ay pumirma ng kasunduan sa Beijing na nagtatapos sa kanilang dibisyon, sabi ng China. Ang paksyon ng Palestinian, kabilang ang Hamas at Fatah, ay umabot sa isang kasunduan na pakikipagkasunduan sa Beijing na naglalayong wakasan ang kanilang pagkakahati at palakasin ang pagkakaisa ng Palestinian. Itinilaga ng kasunduan ang Palestine Liberation Organization, PLO, bilang nag-iisang lehitimong kinatawan ng mga mamamayang Palestinian at minabalangkas ang mga plano para sa pamamahala pagkatapos ng digmaan sa Gaza at ang paglikha ng isang pansamantalang pambansang pamahalaan ng pagkakasundo. Ang papel ng Hamas sa bagong instrukturang ito ay hindi maliwanag. Balitang aliwan. Eksklusibo. Binigyan ni Beyonce ng pahintulot si Kamala Harris na gamitin ang kaniyang kantang Freedom para sa kaniyang kampanya sa pagkapangulo. Si Vice Presidente Kamala Harris ay gumawa ng isang kapansin-pansing pagpasok sa kaniyang punong tanggapan ng kampanya sa pamagitan ng paglalakad sa kanta ni Beyonce na Kalayaan na nakuha ng kaniyang kupunan ng pag-aproba upang magamit sa buong kaniyang kampanya sa pagkapangulo. Ang mabilis na pag-aproba ni Beyonce sa kanta ay nagpapahiwatig ng kaniyang suporta para kay Harris kahit sa walang opisyal na pag-endorso ang inihayag. Ang The Simpsons ay muling nakakakuha ng kredito para sa paghula sa politika ng Amerika. Ang episode ng The Simpsons, The Back to the Future, mula 2000 ay inilarawan si Lisa Simpson bilang ang unang babaeng presidente ng US na nakasuot ng katulad ng Vice Presidente Kamala Harris sa kanyang inaugurasyon noong 2021. Ang manunulat ng palabas
Si Al Jane ay nagpahayag ng pagmamalaki sa hula na ito sa social media na itinatampok ang kasaysayan ng paglabas na tila mga makahulang sandali. Balitang pangpalakasan. Ang Olympic Games ay nahaharap sa isang natatanging hanay ng mga potensyal na banta sa seguridad sa Paris. Sinabi ng mga organizer na magiging ligtas ang lahat. Habang naghahanda ang Paris na mag-host ng Summer Olympic Games, nahaharap ang mga organizer ng mga potensyal na panganib, kabilang ang mga protesta, terorismo at pag-atake sa cyber. Ang Olympics ay may kasaysayan ng pagiging target tulad ng 1972 Munich Games kung saan 11 Israeli athletes ang napatay ng Black September at ang 1996 Atlanta Games bombing na ikinasugat ng mahigit 100 katao. Upang matugunan ang mga alalahaning ito, plano ng France na magtalaga ng hanggang 45,000 pulis, particular sa panahon ng opening ceremony na may average na pang-araw-araw na humigit kumulang 35,000. Kinumpara ni Andy Murray na magre-retiro na siya pagkatapos ng Paris Olympics. Inihayag ni Andy Murray na siya ay magre-retiro mula sa professional na tennis pagkatapos makipagkompetensya sa Paris Olympics na minarkahan ito bilang kaniyang huling paligsahan sa tennis. Sa edad na 37, gagawin ng 3-time Grand Slam champion ang kanyang ikalimang Olympic appearance na naglalayong idagdag sa kanyang record na 2 Olympic singles gold medals. Si Murray na kamakailan ay sumailalim sa operasyon para sa isang spinal cyst ay hindi nagawang makipagkompetensya sa mga single sa Wimbledon noong nakaraang buwan, ngunit natanggap ng taos-pusong paalam sa paglalaro ng doubles kasama ang kanyang kapatid na si Jamie. Sa kabila ng kanyang kaunang kamalan ng katiyakan tungkol sa pagsali sa mga karagdagang paligsahan ngayong season, kinumpara niya ang kanyang paglahok sa Paris Games. Kasama sa paglalakbay sa Olympic ni Murray ang kanyang unang ginto sa London 2012, isang tagumpay laban kay Roger Federer at pagtatanggol sa kanyang titulo sa Rio 2016 sa pamamagitan ng pagkatalo kay Juan Martín del Potro. Nanalo rin siya ng mixed doubles silver sa London. Mga tampok na kwento. Ang litson ng Cebu ay kilala sa pambihirang lasa at malutong na balat na ginagawa itong isang culinary highlight sa Pilipinas. Ang sekreto ay nasa masusing paghahanda at pampalasa. Ang buong baboy ay inatsara na may pinaghalong pampalasa, herbs at kung minsan ay tanglad bago bagal na inihaw sa bukas na apoy o uling. Tinitiyak ng prosesong ito ang isang makatas, masarap na interior habang makakamit ang
perpektong crispy, golden brown na panlabas. Ang resulta ay isang ulam na parehong masarap at bahagyang matamis na may masarap na masalimuot na lasa. Kadalasang tinatangkilik ng mga espesyal na okasyon at pagdiriwang. Ang Cebu lechon ay malawak na itinuturing na ilan sa pinakamahusay sa bansa na may mga sikat na lugar tulad ng Rico's Lechon at Cebu Lechon House na nag-aalok ng mga hindi malilimutang karanasan para sa mga mahilig sa pagkain. Pinakamahusay na barbecue sa Texas. Kilala ang Texas barbecue sa pagtutok nito sa mga mabagal na niluto at pinausukang karne, lalo na ang beef brisket na tinitimplahan ng asin at itim na paminta upang matingkad ang masaganang lasa ng karne. Ang karne ay pinausukan sa apoy ng kahoy sa loob ng ilang oras na lumikha ng kakaibang mausok na lasa at malambot, makatas na texture. Ang mga Texas barbecue pit ay kadalasang gumagamit ng post oak o mesquite wood na nagbibigay ng natatanging panrehiyong lasa. Ang kultura ng barbecue sa Texas ay malalim na nakatanim na may maraming kilalang joints tulad ng Franklin Barbecue sa Austin at Pecan Lodge sa Dallas na gumuhit ng mahabang linya para sa kanilang mga ekspertong pinausukang karne. Ang karanasan ay tungkol sa komunal na kapaligiran at tradisyon tulad ng tungkol sa pagkain mismo. Kwento sa tabi-tabi. Panoorin ito. Trivia. Ano ang isang tambasakan? Ang tambasakan o mud skippers ay natatangi sa mga isda dahil maaari silang maglakad sa lupa. Ginagamit nila ang kanilang mga palikpik sa pictorial upang itulak ang kanilang mga sarili sa mga mud flats at mga bakawan na epektibong nagpapahintulot sa kanila na lumipat sa loob at labas ng tubig. Ang adaptasyon na ito ay tumutulong sa kanila na maiwasan ang mga mandaragit at makahanap ng pagkain sa kanilang mga intertidal na tirahan. Bukod pa rito, ang mga mud skipper ay nakakalanghap ng hangin gamit ang kanilang mga hasang at balat na tumutulong sa kanila na mabuhay sa mga kapaligirang tubig na kulang sa oxygen. Yan ang ating balita para sa araw na ito. Maraming salamat sa panunood ng video na ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-komento at mag-subscribe kung gusto mo ng mas maraming content na tulad nito. Ako si Merasol Sibayan Katso. Magandang umaga, Davao.